Bago na human ang paghapak sa Bagyong Kinta sa Bicol Region, dugang pagsulay na sa banghatod sa Super Bagyong Rolly sa mga Bicolano. Atong sara ng ulahing update dito karon, pinaagi ni Rain Palino gikan sa GMA Regional TV Bicol. Rain, kumusta diyan? Tek, patuloy ang pagsasagawa ng clearing operation sa Bicol matapos ang pananalasa ng Bagyong Rolly. Sa ngayon, lubog pa rin sa baha ang ilang lugar. Lubog pa rin sa baha ang ilang lugar sa Camarines Sur matapos ang pananalasa ng Super Bagyong Rolly. Sa tala ng Office of Civil Defense Bicol, nasa 29 na bayan at 186 na barangay ang binaha. Nagmistulang palaisdaan ng ilang palayan. Natumba ang ilang poste at nabuwal ang ilang puno. Kabuo ang 76,176 ang bilang ng nasirang kabahayan sa rehiyon. Kabilang ang bahay na ito sa Kalabanga na itinayo pa noong 1927. Hindi rin nakaligtas ang evacuation center sa Barangay Sabang. Samantala, abala ang ibang mangingisda sa pag-ayos ng nasirang bangka. Isa si Mang Jose sa nasira ang bahay sa coastal area ng Tinambak. Kung pwede, rikas-rikasan man lamang ang pagtabang sa muig sa Tinambak. Halos parehas man kami sa rakit kan bagyo, inaragihan ng bagyo. Halos 700 milyon naman ang danyo sa agrikultura. So mahihirapan yung mga umaasa sa nyog kasi wala nang mga bunga at yung iba nasira pa talaga yung mga nyog. Siguro mga ilang buwan bago makarecover yung mga nyog. Ilang pribadong establishmento sa lungsod ng Naga ang apektado rin ng bagyo. 10 bayan sa Albay ang binaha. Nakaranas ng lahar flow sa Tabaco City, Camalig, Santo Domingo at Ginubatan, Albay. 10 ang namatay habang 3 ang nawawala sa Ginubatan. Patuloy ang retrieval operation ng otoridad. Base sa report ng Philippine Coast Guard, may 212 na pasaherong stranded, 63 na truck, 32 light vehicles at 13 vessels sa iba't ibang ports ng Bicol. Umabot na sa 6 ang casualty na mula sa Gigmoto, Virac at San Miguel. Kita sa kuha ni John Emmanuel Tayo ang hagupit ni Bagyong Rolly sa Catanduanes. Sa Gigmoto, national roads are not passable. Ongoing road clearing kasi may mga reported landslides and ongoing damage assessment po. Dahil sa bagyo, nawala ng internet connection at pahirapan ang telecommunication signal sa lugar. Papunta rin po doon na OCD Central Office team namin para mabigyan ng internet connectivity yung ibang mga munisipyo para makuha po natin yung data and for faster information exchange. Tek, wala pang abiso kung kailan maibabalik ang supply ng kuryente. Samantala, dumating kanina sa ginubatan na Albay si President Rodrigo Duterte para magsagawa ng aerial inspection. Bumisita na rin sa Naga City si Vice President Leni Robredo. Tek? Maraming salamat, Rain Palino.